Yeah, row, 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 row. Lalim na yung mga railes. Ganda ng ano, ganda ng arko na to. Talino nung gumawa niyan. Talino nung gumawa ng arko na yun. Baba sa gilid. Mabit na ako dyan sa beses eh. Kala ko hindi abutin. May kasalubong ako na ano, trailer din. Parehas kami malaki. Ako yung gumilis masyado kaya yung kasalubong ko hindi siya ano, napansin niya na ano, sayad pala yun. Akala ko hindi abutin ng trailer yun. Kaya mapansin nyo yan, may mga bangas na yung gilid. Puro na ano yan, sabit-sabit. Dami na nakasabit yan. Walang utak na gumawa niyan.
Grabe, ang hirap ng abutan ng umaga dito sa ano, Santo Tomas. Sobrang traffic na. Dahil sa bagong bukas na SM. Kailangan makalusot ka yan, mga bagong alas 6 or alas 5. Dapat makalusot ka na ng Santo Tomas. Inabutan ka ng liwanag dyan, wala na. Sabupain mo na yung traffic. Mas traffic pa dyan kaysa dito sa San Pablo. Overtake ka na. Uy, malamig na, malamig na. Umpisa na yung lamig. Ay. Pagdating ng Manila, mainit. Dito pa tayo sa probinsya. Kaya malamig pa. Baho mo. Sana umabot ng diesel ko na to. Grabe diesel ko, ano na. Bagsak na talaga sa pula. Mula Gumaca. Doon pala sa Gumaca, pagpasok ko ng Gumaca, bagsak na. Nasa pula na siya. Kaya simula Gumaca, bagsak na yun sa pula niya. Kaya hindi na ako pwedeng umagahin dito sa daan. Pag inumaga ko din sa daan, sagupa ako sa traffic. Mauubusan ako ng diesel. Hindi kasi ako nakapadiesel doon. Walang susi. Ang tangke ng diesel. Bigat-bigat yung ata ko kahapon. Hindi pa naman ako inaantok. Sa planta makatutulog. Dating magandang pasyalan dito sa San Pablo. Ay, pinatay yung ilaw.
pa ako pinubugahan ang amoy mo dyan.
pinagpigan ko na yung dalawa eh. Meron ko rin. Anong inaantok sa amoy mo ha? Hindi ka nakakawala ng antok ba? Lalo tuloy ang inaantok sa amoy ni Eko. Look! Okay, dyan, Bading. Huwag ganon. Huwag kurbada, uy. Papas ko pa. Berti ka na naman kita.
saging. Hey. Mga to, wala namang mga parkingan. Bumibili ng sasakyan. Tapos din ipaparada sa gilid ng kalsada. Kung wala kang parking, huwag kang bumili ng sasakyan. Dito na yung maka-overtake dito, oh. Overtake na mo dito, eh. Tulad yan, oh. Sarap gas-gasan.
dito tayo kasi dyan sila sa gitna, yung mga nagpapagal. Okay, sa gitna. Yan. Inaantok na. Ah! Yabang mo. Buddy, antukin ka niyan, buddy. Tapos, hayop na yun.
dito ngayon. Mamaya yan, sigurado yan. Masarap pa naman pag ganitong oras. Kasi yung isim, bagong gawa. Lawak. Siyempre, lawak. Sabi ng linggo, dinagsa ng tao yan ng linggo. Ang dami. Alas di na nga makapasok sa parking yung lugar. Kinulang ng parking. Well, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Wow! Kapoy na naman. Umabot ang diesel sa impounding. Laki oh. Ano siyang masarap luto niya? Lechon.
Ay na, antok na. Antok na. Expressway na to. Laki ng kinikita. Kalsada, butas-butas. Butas-butas ang kalsada. Natunog ang patuloy ko. Ay! Kanilang dalawa natin kumando sa akin. Nakikinig ba? Okay naman. Ituloy, mga walang law. Kinig ba? Ay! Tamang pre-wailing lang. Malusog. Kasi nanganganib ang diesel ko. Nanganganib talaga. Aray! Ang expressway na to. Habang kayo pang espalto. Babaril ang patrol na yan. Delegates. Katay para sa unahan. Sabi ko sa'yo, sa'yo,
Tugtog ng ibate. Businahan para magising. Malakas na busina. Babuyaw! Go! Lord! Tayo tayo dyan! Pare. Kailangan konti pare. Konti lang pare. Dito na sa Manila yung ulan. Tapos na sa Bicol. Manila naman. Manila naman ang ulan. Wow. Say
Babasik ko lang ng stock. Butik na ulit. Lakas International. Uy! Pinaipiran ko yan, lalo na labo yan. Yan. Lalo talagang labo pag pinaipiran. Uy! Ulanin mo na! Sira na kasi yung ano nito. Tubig. Putik yung natalsik niya. Para makita. Bus na! Buhusan ko yan. Buhus mo na yan. Malabo na sa lapit ko. Wala nang makita mong body. Pilingan mo. Wiper lang. Hihina yung ulan. Patak-patak lang. Eh!
Salamat sa nag-like. Shout out sa'yo, idol.